Paano nga ba i-gift ang mga AXIES mula sa isang Trezor account papunta sa another Trezor account? If you're interested, please keep on watching. Ayan, so i-login mo lang yung Axie Infinity account kung nasaan yung mga AXIES na gusto mong i-gift. Katulad lang ng pag-gift natin nung hindi pa tayo naka-Trezor, ganoon yung process. So, i-click mo yung AXIES na gusto mong i-gift, tapos makikita mo yung gift sa pinakataas, i-click mo yon. Heto na yung makikita mo next. So, ipipaste mo dito yung Ronin wallet address ng receiver. So, itong Axie na to guys ay ipapasa ko sa Trezor number 3 ko. Pumunta ako sa Ronin wallet and then pumunta ako sa Trezor number 3. Kinapi ko yung address ko. Tapos, binalik ko na ulit itong Ronin wallet sa Trezor number 2. Kasi yun yung nakalogin sa Axie Infinity. I-paste mo na yung Ronin wallet address ng receiver sa box. Hindi ka rin magkakamali dito kasi lilitaw yung nickname or yung name ng Axie Infinity account. So, make sure yung address ay tama, guys. And then, click Gift. Lilitaw na ang Ronin wallet for confirmation of transaction. So, this Axie from Trezor number 2 going to Trezor number 3. And then, click Confirm sa pinakababa. Lilitaw na si Trezor para i-ask ka niya and then i-click mo yung allow once for this transaction. Tapos, pumunta ka sa Trezor mo, i-confirm mo, and then wait for a second, magigift na yung Axie na to. Makikita mo yung transactions completed or submitted successfully. And then, makikita mo sa activity na i-gift mo na successfully yung Axie na to sa Ronin wallet address na ito. Para make sure na talagang pumasok sa Trezor account number 3, magla-login tayo sa Trezor account number 3. Ayan, na-log out ko na yung Trezor account number 2. Dito sa Ronin, i-manage ko lang yung account from Trezor number 2, pupunta ako into Trezor number 3. Ayan, makikita nyo yung record, meron na itong 1 Axie. Uulit-ulitin nyo lang yung process, guys, hanggang matapos kayo sa pag-gift. So, bumalik ulit ako sa Trezor account number 2 para i-gift itong plant. So, click nyo yung gift. Tapos, i-paste nyo yung receiver's Ronin wallet address. And then, i-confirm nyo yung transaction. Lilitaw si Trezor for confirmation. I-click nyo yung allow once for this transaction. And then, i-confirm nyo sa inyong Trezor wallet. Wait for a second. Lilitaw na yung transaction submitted successfully. And punta kayo sa activity. Makikita nyo doon yung record. Next one, another AQUA na i-gift para kompleto yung team ng Iskoko. Click Gift, paste Ronin receiver's address, and then i-confirm ninyo. Confirm, and then lalabas si Trezor, i-click nyo yung I allow once for this transaction, and then confirm sa Trezor. Ayun lang guys, so babalik sa level 1 kapag ginif mo into another Trezor account. Nilogin ko yung Ronin wallet ng Trezor account number 3, and then nandito na nga yung mga tatlong AXIES sa Trezor account number 3. Guys, I hope you found this video very helpful. If you like it, give me a thumbs up. And if you have more questions, please comment lang kayo dyan. Don't forget to subscribe to keep you more updated sa mga upcoming videos natin. Thank you guys, and I hope you are all staying safe, sane, and strong this season. Love lots, guys!